Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat kung saan man kayo naroroon. Eklesiastiko pong muli, alam kong hinihintay nyo ang sagot ko doon sa video ni Attorney Libayan. Pero bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Junior Pantaleon, Juggernaut Prime, I hope I pronounce your name right, Regan Jack, and Equilibrium Files. Please subscribe to his channel. Thank you! Okay, simulan na natin. Remember, Melo and I challenge Attorney Libayan na magbigay ng citation or evidence na magpapatunay na ang age of sexual consent natin sa Pilipinas ay 18. And Attorney Libayan took the challenge at eto nga, sinagot niya dito sa content niyang Endgame Age of Sexual Consent, Sorry Pahiya Ako Challenge. Tulad ng nandiyan dyan sa title, this is the endgame, no? Endgame kasi nga matatapos na yung kasinungalingan ng mga tulfonatics, okay? Ito nga yung si Melo Yap at saka yung isa, sino yun? Si s3xual. At ngayon nagbibigay tayo ng reaction patungkol dito. Nasagot nga ba ni Attorney Libayan or nakapagbigay ba si Attorney Libayan ng proof that the age of sexual consent in the Philippines is 18? The answer is no, kasi ang diniscuss lang ni Attorney Libayan ay patungkol sa Republic Act No. 7610 at ang GR 210161. At wala siyang naipakitang bagong batas na nagsasaad that the age of consent in the Philippines is 18. At ito ang isang na-observe ko kay Attorney Libayan. Kaya pala sinabi niya it was never 12 and it's still not 16. Dahil ang pinangahawakan niyang batas lamang ay ang RA number 7610 at yung kay Bienvenido Udang. Attorney, kaya naman pala nate-technical ka kasi hindi mo inaalam yung ibang batas. Sabi ko nga sa inyo, nagsusorry ako pag mali ako. Sana nga, Attorney, nagsorry ka na lang dahil ang ginawa mong content ay lalong nagdala sa iyo sa kahihiyan. Sigurado yung mga lawyers na nakikinig sa iyo ngayon, hiyang-hiya dahil mayroon silang kabaro na katulad mo. Na kapag yung totoo ay binlatlat sa mukha nyo, hindi na kayo makakabalik. Sige, Attorney, bulat-latin natin ang topic na to nang magkaalaman kung sino ang hindi na makakabalik. Magbigay muna tayo ng konting history kung bakit humaba ng humaba ang issue na ito. Kinontent ito ni Attorney Libayan 1 year ago sa title na Attorney Libayan sa Duterte at Raising the Age of Sexual Consent. Natabunan na sana itong pagkakamali ni Attorney Libayan kaso diniscuss pa ulit ni Kamatis Analysis Unit sa title na Daily Burn of Melo Yap Reacts the Age of Sexual Consent from Attorney Batas Natin. And that was 3 weeks ago. Kaya hindi na rin ako nakatiis, kaya napakontent na rin tuloy ako. Kasi itong si Kamatis Analysis Unit, palagi na lang sinasabi na loyal siya sa truth. Tapos nagpapakalat din ng maling informations na nakuha niya kay Attorney Libayan. At dito nga sinabi ni Attorney Libayan na mali ang title ng pna.gov.ph pero wala naman siyang evidence na nagsasabi na ito nga ay fake news. Sabi na ito na nagbigay sila ng sexual consent, it was 16 talaga. Fake news. Fake news. No. At kung mali at fake news ang title ng pna.gov.ph, Attorney, ibig sabihin ba fake news din ang title ng Rappler? At ng South China Morning Post? At sinabi mo na it was never 12 and it's still not 16. So ibig sabihin fake news din ang CNN. Isipin mo, Attorney, malalaking mainstream media yan. At halos pare-pareho sila ng title. At wala silang pinagkaiba doon sa title ng pna.gov.ph na sinasabi mong fake news at mali. So sino kaya ang nagpapakalat ng fake news? Ikaw, Attorney Libayan, o itong mga malalaking mainstream media na ito? You know what, Attorney Libayan, you are really confused when it comes to this topic, age of sexual consent.
post na yon na usapan natin kung saan sinasabi nila age of consent in the Philippines was 12. It was never 12. It's not still 16. It's not still. Mamaya ipapakita ko sa iyo, attorney, na ang age of sexual consent dati sa Pilipinas ay 12, na ngayon ay itinaas sa 16. 16. Hindi 16 pa rin yon. Ito, mali yung Philippine News Agency dito sa kanilang balita na ito. It's not still 16. Sabi mo, attorney, hindi basihan ang title ng mga news. Okay? So, sa tingin mo ba, yung mga news agencies na yan, hindi sila nagbase sa batas bago nila ilagay yung title na yan? Mga kabatas natin, mali na naman. Alam nyo na ano kasi ako nainis kasi ako nung nabasa ko talaga itong PNA pa naman ang nag-share. No? Nainis talaga ako nung nabasa ko ito. Duterte signs bill raising age of sexual consent to 16. No. Sexual consent was never 12. Now it is not still 16. You know what, Attorney Libayan? I think ikaw at si Kamatis Analysis Unit ay talagang na-confuse dito sa age of majority at sa age of sexual consent. Pakinggan din natin si Kayo. Hindi sinasabing ang age of consent is 16 years old, 18 pa rin. Kayo, the age of majority is 18, but the age of sexual consent is 16. Yan ay ayon na rin kay Fiscal EJ. Sabi dito sa Wikipedia, age of majority should not be confused with the age of maturity, age of sexual consent, etc., which each may be independent of and set at a different age from the age of majority. O ayan, wag niyong i-confuse yung age of majority sa age of sexual consent. Ito yung hindi mo matanggap, attorney, that the age of majority is different from the age of sexual consent. Siguro kung hindi ibinaba yung age of majority sa Pilipinas, baka ngayon sinasabi nyo na ang age of sexual consent is 21. Dahil bago ma-approve ang RA 6809, ang age of majority sa Pilipinas ay 21. So, nung December 1989, ibinaba ito sa 18. Mapapansin nyo sa ibang articles, ginagamit lang nila ang salitang age of consent instead na yung buong salitang age of sexual consent. But automatically, kapag nakita nyo yung age of consent, they are pertaining to age of sexual consent. And the age of consent is the age at which a person is considered to be legally competent to consent to sexual acts. And whether we like it or not, dahil ang age of sexual consent sa Pilipinas ay 16, ibig sabihin ang 16 years old ay pwede nang magbigay ng consent to a sexual activity. Hindi ako ang nagsabi niyan, kundi ang batas. Warning, alamin muna ang lahat ng nakapaloob sa batas bago gumawa ng isang bagay. Okay? At ito galing mismo kay Fiscal EJ, ang talagang maalam sa batas. Visit and subscribe to his channel kung gusto nyong matuto talaga patungkol sa batas. Ang tanong dito, ang 18 years old lang ba can validly give consent to sexual intercourse without her sexual partner incurring criminal liability? At ang sagot ni Fiscal EJ, no. At syempre, may paliwanag siya. Sabi niya pwedeng magbigay ng consent ang 16 years old na hindi magkakaroon ng criminal liability yung partner niya basta hindi siya babagsak sa sexual abuse, qualified seduction at simple seduction na nakapaloob sa RA 11648. Diba sabi mo, attorney, it was never 12 and it's still not 16. RA number 11648, ito ang batas na kung saan naging laman ng mga headlines ang patungkol sa pagtaas ng age of sexual consent from 12 to 16. Sabihin ng mga followers ni Attorney Libayan, nasaan ang term na age of consent dyan? You probably don't know this, but the term age of consent typically does not appear in legal statutes. Generally, a law will establish the age below which is illegal to engage in sexual activity with that person. So, ibig sabihin,
Hindi nila ginagamit yung salitang age of consent kapag gumagawa sila ng batas. Pero ang ginagawa nila, gumagamit sila ng ibang terms na katulad nitong sa Republic Act 11648. They didn't use the term age of consent, but they use increasing the age for determining the commission of statutory rape. Okay, let's continue dito sa RA 11648. Ang mga binagong batas, Article 266A, 1D of Act Number 3815, otherwise known as the Revised Penal Code as amended by the Republic Act 8353. At sa Section 2 ng RA 11648, Qualified Seduction and Simple Seduction, na inamend ang Article 337 and 338 of Act Number 3815. At dito sa Section 3 ng RA 11648, ito yung may part na inamend, pero yung diniscuss ni Attorney Libayan is the old law. So, dito sa 11648, yung Section 3, this is a Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. At ang inamend dyan sa 7610 ay yung 5B, 7, 9, and 10A. Yung first column, iyan yung dating batas. Yung nasa second column, iyan na yung bagong batas natin. As you observe in the first column, yung gender is a man to a woman. Now, sa new law, not only increasing the age for determining statutory rape to below 16 years of age, but it also makes statutory rape gender neutral. Punta tayo sa 266A 1D. As you observe under RA 8353, when the offended party is under 12 years of age, okay? 12 years of age. Iyan yung batas na kung saan ang age of sexual consent sa Pilipinas noon ay 12. At iyan ang inamend dito sa 11648. Kaya yung 266A 1D, when the offended party is under 16 years of age. Hindi ko na binabasa ng buo dahil gusto ko lang bigyan ng emphasis yung 12 and 16. So as you observe that the age of consent has been increased from under 12 now under 16 years of age. But that's not the only amendment. Ito, ilagay ko na lang dito para mabasa ninyo. Pero kasi hindi ko na siya i-discuss dahil ang focus lang natin ay para mapakita yung dating age of consent natin na 12 at yung bagong age of consent natin na ngayon na 16. Punta na tayo dito sa Section 2 ng RA 11648 at ang inamend na batas ay ang Article 337 and 338 of Act Number 3815. Ang inamend na batas dito sa RA 3815 ay ang Article 337 and 338. Sa 337 yung qualified seduction. So as you observe on the two columns, yung 337, makita nyo dyan over 12, under 18. Pagdating sa second column, ito na yung RA 11648. Ibig sabihin, dahil sa itinaas na nga yung age of sexual consent natin, kaya over 16, under 18. Dito naman sa Article 338, simple seduction, ang punishment lang dito is arresto mayor. Doon din sa Act Number 3815, yung age of consent natin ay 12. Pero dito sa Republic Act 11648, Section 2, makikita nyo yung Revised Penal Code amending Article 338, Simple Seduction, na kung saan yung ating age of consent before is 12, dito itinaas sa 16. Okay, ito ang ibibigay na argument ng iba. GR 210161. Bakit iyan nakasuhan si Udang kung ang age of sexual consent natin dati ay 12? Okay, punta muna tayo dito sa pangatlo, yung 7610, bago babalikan natin yung GR 210161. Again, RA 7610, known as the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act.
Okay, balik tayo doon sa GR 210161. Kahit ang age of sexual consent during that time is 12, the consent of the child is immaterial in criminal cases involving violation of Section 5, Article 3 of RA 7610. That's why the court is morally convinced that Udang committed 2 counts of sexual abuse under Section 5B of Republic Act Number 7610. Kaya yung question ni Atty. Libayan, kung ang age of sexual consent natin ay 16, bakit nakasuhan si Pogi German? Kapag napatunayan sa korte that Pogi German violated Republic Act 7610, Section 5, na nakapaloob din dito sa Republic Act 11648, Section 3, then makakasuhan talaga si Pogi German. Kahit pa nagbigay ng consent yung girl. Kasi magiging immaterial yung consent. Kung gaano kabobo si Atty. Libayan. Challenge ba ka mo? O sige, pwede ba nating sabing challenge accepted ito? Siguro, pero tulad nga ng sinabi ko sa inyo, no? Pagkatapos kong ipakita sa inyo itong mga ipapakita ko, Attorney naman, ang ginamit mong proof, RA 7610, tapos luma pa yung ginamit mo. Ang hinihingi namin ay ang proof na nagsasabi that the age of sexual consent sa Pilipinas ay 18. Kaso wala kang napakita. kung kayo, no, magpapalusot na naman, wala na kayong pag-asa. Hindi ko alam, attorney, kung ikaw nga ba ay nagpapalusot o hindi mo lang talaga alam ang difference ng age of majority and the age of sexual consent. Kaya nagkasablay-sablay ka na rito sa topic na to. In my personal opinion, I think you really need to get a refresher course. You are a hopeless case. Ngayon, itong mga nanonood sa kanila, you may also be a hopeless case. Okay? Attorney, mukhang ikaw ang nagpalusot kasi ang ginamit mo ngang batas ay 7610 tapos luma pa, wala kang evidence na pinakita na ang age of sexual consent ay 18. Ang pinipilit mo ay age of majority. Mga batas natin, syempre, I will make it very basic. Ipapaliwanag ko ito ng simpleng-simple para maintindihan ng lahat at para kahit gaano ka kabobo o katanga, maiintindihan mo ito. No, yung bobong katulad ko na sinasabi nyo, no? Okay, definition of terms. Papakita ko sa inyo yung citation. Siyempre, Republic Act number 7610. Akala ko meron ng bago at hindi ako na-inform. Yan. Anong kailangan natin na alamin? Unang-una na definition, children. Siyempre, sasabihin na naman, attorney, children yan hindi naman child. Alam mo, attorney, kung ikaw ang magiging teacher ko sa law school, magda-drop na lang ako. Inaasahan ko na lahat ng mga panlilinlang na gagawin nyo dun sa mga nanonood sa inyo. Of course, children, plural yan ng child. Idiot proof na yung ginagawa ko, ha? Sorry, attorney, talagang hindi ko makita sa iyo ang isang kalidad ng isang abogado. Proof. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo. Children refers to person below 18 years of age. So, 17 and below. Ano ang sinasabi nyo? Ang age of sexual consent ay 16. Yes, we are saying that the age of sexual consent is 16. Ganon din ang sinabi ni Fiscal EJ. At ganon din ang sinabi ng ibang abogado. Pero ang age of majority natin is 18. Ano ang sinasabi natin? 18 years old. Ayan, dyan ka nalito, attorney. Sa age of majority at sa age of sexual consent. With exemptions, of course. Ha? Ngayon, Yang binabanggit mong exemptions ay nakapaloob sa RA 11648 na nagsasaad ng ating age of sexual consent is 16.
Pinapahanap nyo ako ng citation sa batas natin kasi kayo ang puro citation nyo, news. No, attorney, ang citation namin is RA 11648. Iyon ang unang hinihingi namin sa iyo, yung batas na nagsasaad na the age of sexual consent is 18. Pangalawa, nasaan ang pruweba mo that the title of pna.gov.ph is fake news at mali? Kasi wala ka namang evidence na fake news yan, pero pinagkakalat mo fake news at mali. So nagkakalat ka ng kasinungalingan. Di ba nalaman na natin na hindi ebidensya ang news? Well, ito batas. At hindi namin sinasabi na ang title ng news ay batas. Pero think, pag gumawa sila ng isang article, ang reference nila ay ang batas. If it's judicial notice, you don't need to prove it and it is presumed that everybody knows the law. Correct. That's why I presume that you know the law. But unfortunately, I think you're not that good. Okay? O go! Below 18 years of age, ibig sabihin 17 pababa. Or those over but are unable to fully take care of themselves or protect themselves from abuse, blah blah. Attorney, lawyer ka. Dapat alam mo ang difference ng age of majority at age of sexual consent. Blah blah blah. Okay na yan, wag na nating i-complicate kasi mahina ang comprehension ng mga tulfonatics. Dito lang tayo sa children. Refers to person below 18 years of age. 17 and below. Ang sabi nyo, age of sexual consent, 16. 16, child. 16 years old, they are children. Oh, gets? Ngayon, punta tayo dito sa jurisprudence. Okay? Yes, 16 is a minor. Dapat pa bang i-memorize yan? Pero ito dapat mong intindihin. The age of majority is 18 but the age of sexual consent is 16. Pasensya na kayo kung paulit-ulit kong sinasabi yan kasi baka sakaling mag-sink in kay Attorney Libayan at kay Kayu. Jurisprudence, mga kabatas natin. Ngayon, jurisprudence, these form parts of the law of the land. Batas ito. Okay? Yan. Ano yung hamon nyo? Maglabas ako sa batas natin na nagsasabi na ang age of sexual consent ay 18 years of age. Okay? Ito. GR number 210161. Promulgated January 10, 2018. Kailan lang? Di ba? People of the Philippines versus Bienvenido Udang Sr. E. Sevilla. Okay? Akala ko may bagong batas na yung pala GR 210161. Ano ba naman yung mga evidence mo, attorney? Nakaka-disappoint itong video mo talaga. Oh, mga tulfonatics. Basa. Magbasa tayo, ha? Dito. Attorney, nabasa ko na yan matagal na. At alam mo ba, attorney, kaya nga itinaas na ang age of sexual consent natin sa 16 kasi dahil sa mga ganyang kaso. At ang ginagawang defense dyan ni Udang, may consent yung bata. At dahil ang age of sexual consent natin noon ay 12, so kung mayroong mga evidences si Udang na napatunayan, pwedeng ang maging kaso niya ay seduction lang at hindi rape. Pero naging consistent yung bata doon sa mga testimonies niya. And Udang failed to present evidence sufficient to counter the prosecution's prima facie case against him. And the court is morally convinced that Udang committed 2 counts of sexual abuse under Section 5B of Republic Act Number 7610. Basahin natin. Nababasa nyo ba? Malamang, no? A child cannot give consent to a contract under our civil laws. Child! Ano ang child ulit? 17 and below. Or below 18 years of age. Sinabi dito sa civil law, hindi makakapagbigay ng consent. Civil law yan, ha? Hindi pa sexual consent. Okay? Ipapaliwanag ko sa inyo bawat
Alam mo, attorney, kaya naandyan ang RA 7610 para maprotektahan ng mga bata. Ngayon, ang ginagawa mo, dinidisregard mo na yung ibang batas. Napakalinaw naman ng RA 11648 na nagsasabing ang age of sexual consent natin ay itinaas sa 16. Pero pinipilit mo pa rin na 18. Kaya nga challenge ka namin na ipakita mo sa amin kung may batas ba na nagsasabi na ang age of sexual consent sa Pilipinas ay 18. Kaso ang pinakita mo sa amin yung RA 7610 tapos luma pang batas yung ginamit mo. Tapos ang binigay mo pang example, GR 210161. Ay naku, sana makita ito ng IBP at ng Supreme Court, yung mga videos mo patungkol sa age of sexual consent at nang mabigyan ka ng sanction. You're really a disgrace to the IBP. Aral-aral din kasi, hindi yung puro YouTube. Hindi na talaga ako magtataka kung bakit na technical ka. Ikaw na dapat nagpapaliwanag sa amin ng maayos at tama. Kaso ikaw pa ang nagmi-mislead sa mga followers mo. Siguro naman nakita nyo na yung buong video ni Atty. Libayan pero still hindi pa rin siya nakapagpakita ng bagong batas patungkol sa age of sexual consent na nagsasaad na ang age of sexual consent sa Pilipinas ay 18. That's it for today. Thank you for listening. Until my next vlog, take care. Bye!